EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego! Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikul, bunalikul, bunalikul. Philippine Standard Time, it is now 30 minutes after 7 o'clock. Isa pong napakagandang gabi, Metro and Mega Manila. We're Sarina Burabatnya, Nico, Verina, Lab Radio, Remisiba, Kachunderera, Rock Neo, Samana, Tigaraba, Kairanga Pabangi Memoration, Basic Rapotinica, Hon Radio Barakanda. Aray! Ay, pwede ka na naman pinagsasabi mo, kalbo! Wala lang tong iba, nananakit ka kaagad! Pinupukaw ko lang yung ano ni Manong Driver kasi naantok na eh. Anong lingwahe yung pinagsasabi mo? Ano naman eh? Uncle Diego, hindi ko rin maintindihan. Parang nakakatakot ka. Parang iniisip ko kanina yung nagsasalita si Satanas. Pabihira ka naman doon. Okay, tama. Yung iniisip ng bata, ikaw si Satanas. Hindi, ano lang yun. Ano lang yung duday. Huwag ka nang matakot. Para makuha lang yung pansin ni Manong Driver yun. Tatawa tuloy. Anyways, mga kabisyo, we got exactly 31 after 7 o'clock as we continue. Ito, pag-usapan na natin to. Di na natin patatagalin to. Viral video ngayon kumakalat ng isang babaeng galit na galit kasi hindi pinautang sa tindahan. Sagot. Oh no! Oo mga kabisyo, hindi pinautang si ate sa tindahan kaya galit na galit si madam. At ito pa, ayon sa video, sabi niya pa pasalamat daw sila kasi nangungutang siya sa tindahan. Sabi naman ng kumukuha ng video, pag-utang sa tindahan namin pero pag bumibili sa iba. Ay sumagot uli yung si ating galit. Sabi niya, pag hindi niyo ako pinautang, hindi ko babayaran yung utang ko. Aragon! Maluoy ka. Tang, logica na natin to, Tang. Ay, sige, hindi. Wag mo na pasagalan yan. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, boards, alam nyo, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic to sa panahon ngayon. Kung sino pa yung humihingi ng pabor, sila pa yung matatapang. Diba? Meron ka ba kilala na nanghiram ng pera, tapos hindi mo pinahiram kasi walang-wala ka rin, tapos sasabihan ka, ang yabang mo na porket makakagaan ka sa buhay. Diba? Na ang totoo lang, ilang beses mo na siyang pinahiram at hindi nga binayaran diba? Now, mga kabisyo, eto, logican po natin. Bakit ganito po ang iniisip ng mga taong hindi mo pinautang o hindi mo pinahiram, sila pa yung galit. Ang mga reaksyon po at damdamin ng mga tao maaaring mag-iba-iba, depende sa kanilang mga pananaw, pwedeng experience o culture. Ito po ang ilan sa mga dahilan. Una-una, ekspektasyon at pangako. Maaari pong inaasahan ng isang tao na tutulungan sila ng ibang tao sa oras ng kanilang pangangailangan. Kaya nag-i-expect sila. O, diba? Lalo na kung may pinangako, kaya sila magagalit. O, isa pang dahilan, kawalan po ng pangunawa. Maaring hindi maunawa ng isang tao kung bakit hindi sila pinahiram.
kung hindi naipaliwanag ng maayos yung rason kung bakit hindi sila pinaglaanan ng tulong pinansyal. O halimbawa, Col, nangutang sa iyo yung kumpare mo, hindi mo pinagbigyan. Hindi mo naipaliwanag na may pinaglalaanan kang pera sa school ng anak mo. Tapos maya-maya, konti, bumalik na yung kumpare mo. Lasing na, nagmaoy na, hinahamon ka na ng suntukan. Kasi hindi mo pinautang. Maloy ka. Ang bihira naman, Mga tao talaga, Especially na, halimbawa, yung mga kamag-anak mo sa probinsya, nangutang sa'yo, hindi mo pinautang. Sabihin, porket DJ ka na. Ay, naku, we have 35 minutes after 7 o'clock. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na nangyayari yan. Ayun, pasahero ni Manong Driver na tawa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!